Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. What Patrick, Patrick. Narito ng ating pakatutukan bukas sa abot kamay na pangarap. Dito nga tila naiinis itong sina Chang Susan at Alinet uh, dahil nga sa minamaliit sila dito ni Madam Chantal sa lasa ng pagluto dito ni Linette ng pagkain. At dito nagreklamo itong si Chantal sa board of member ng EPEX na sana raw ay tanggalin nga nila itong si Linette dito sa EPEX dahil baka magkasakit daw itong mga tao na hahain, hahainan niya ng pagkain. At dito naman na uh, sinupalpal ng sagot ni Giselle itong matanda at sinabi na kasigurado ba daw ito na hindi masarap ang luto ni Lynette. May limang daang tao bang nagsasabi na hindi nga daw itong masarap at hindi naman makakaimik itong si Madam Chantal. Iyan napahiya nga ito. At kinabukasan agad na bumawi itong si Chantal dito sa mga board member ng Apex at dito na binibigyan niya na kung ano-ano mga pagkain ang mga ito dahil nga sa nagiging uh, asal ni Madam Chantal at dito naman natilan at tuwa itong mga board of member at nag-aalala dito si Giselle na baka makuha ni Madam Chantal ang loob na mga uh, member na ito at si Chantal ang kakampihan kaya dito na sinabi ni Giselle kay Lynette na dapat daw ay hindi nila hahayaan na makuha ni Madam Chantal ang simpatya ng head of member ng Apex dahil baka makuha niya muli itong Apex Hospital. Samantala, nagkita naman muli itong si Zoe at itong si Justine at ibinalita nga niya ang tungkol dito sa nangyari na hindi nagiging maganda ang pag-uusap ni Zoe at kanyang lola at nagtataka naman itong si Justine na kung bakit hindi magkasundo si Zoe at ang kanyang lola. At yun na nga ipinaliwanag ni Zoe na hindi nga daw niya ito mapagkatiwalaan. Kaya ayaw niyang dumikit dito sa kanyang lola. Mas madali nga daw nilang malaman na may uh, matinding galit itong si Zoe dito sa mga tanyag. At baka mabisto pa ang kanyang paghihiganti nito. Kaya mas maiging kikilos na lamang daw itong si Zoe na mag-isa at walang nakakahalam. Subalit so, na makalabas nga sila dito sa restaurant, ay sakto naman na naabutan sila dito ni Analin at Regan. At dito na laman na yun na nga may binabalak nga itong si Zoe at itong si Justine. Upang makabawi itong si Zoe na kaya nga mag-masyal at mag-shopping sila sa mall. At dito naman na ginugulo sila dito ni Madam Chantal at napahiya at ibinalik naman ni Madam Chantal dito kay Ana ang ginawa ni Linnet noon sa kanyang anak na si Moira na pinahiya nga ito at lumabas sa isang mall na hindi nga nakadamit ng pang ibaba. At dito hindi lang iyon ang ginawa ni Chantal dahil sinabunutan nga itong si Analin at hanggang dumating itong si Doc Lendon at Zoe at ipinagtanggol itong si Analin at sinabihan itong si Chantal na wag na wag na daw niya ulitin na guluhin itong si Annalyn kundi a ah, itatakwil niya bilang lula itong matanda. At hindi lang iyon dahil nalaman ngayon ni Lynette ang ah, ginawa ni Chantal dito kay Analin kaya agad na pasugo dito sa mall. At ito namang si Lynette ang gaganti dito kay Chantal dahil sa ginawa nito sa kanyang anak na si Analin at hindi niya ito palalagpasin kung sino nga ba. Silinet at Annaline, kaya yan ang ating pakatutukan at aabangan bukas. Dito lamang yan, sa abot kamay na pangarap yan lang po at maraming salamat.